Okay guys, Mark here again and welcome ulit sa ating vlog. At today, meron tayong series na ano ba daw? Product review for a couple of days, siguro mga 5 or 6 days. And may mga product tayong re-review like wax, yung dashboard or leather protectant, tapos yung mga disinfectant spray na foam type, at marami pang iba. So, yung intro natin would be the same. Ito na yung gagamitin ko. And I'll just indicate kung ano yung product na i-review natin on the next clip. Para mas matutukan natin yung product na i-review natin or yung nire-review natin ng mas maigi. Alright guys, so again, welcome to the channel. And today, magte-test tayo ng isang product from Mtx. This is their Mtx Nanogloss high-tech wax. So this is a carnauba wax, and basically this promises to give the ultimate high gloss finish, concealed swirl marks, long-lasting finish protection. Ngayon, sa previous video natin, we tried yung nano-seal. Ang nano-seal is considered as a sealer chemical. Ito naman is carnauba wax. Basically, yung sealer, mas matagal yung buhay niya or mas matagal yung kintab, mas matibay sa ulan basically, versus yung typical na carnauba wax. Pero yung mga wax ay mas makintab sa mga sealer type na chemical. So, we will put that to the test. Ito, ito-testing natin side by side sa sealer, yung Microtex. Okay? Alright guys, so dito sa side na to, ito yung in-applyan natin ng nano-seal. Dito naman tayo sa left side. Tinig ko na kasi yung bote, kaya medyo may mga lumalabas na. Definitely, may difference sila. Ito kasi parang mas smooth siya i-apply versus yung nano-seal na parang may mga maliliit na crystal. Ito is pure liquid lang. Ang gagawin natin is punasan muna natin yung maayos, and then we will do a side-by-side comparison in terms of gloss or yung kintab niya. Okay, so side-by-side comparison, kung dito kayo titingin clearly, ayan, so kung papapansin nyo, talagang mas makintab to. Kumbaga mas detailed. Ayan, tingnan nyo. Tapos eto mas madulas sa feel dito. Okay? So not sure kasi ito nabasa na natin to eh. Pero in terms of gloss, ayan. Tingnan nyo naman versus eto. Diba? Ayan. So kung titingnan nyo dito, ayan, so tingnan nyo guys yung reflection ng pinto. Ito yung sa nano-seal. Ito yung sa carnauba wax. So mirror yung finish. So testing natin guys. Alright guys, so, moment of truth. Spray. So, papasahin natin. Same with the nano-seal, sealer. Ginawa natin. And we will compare if kumbaga tumagal ba or hindi ba naapektuhan yung ating coating ng wax. Okay. So, eto na guys. So, tingnan nyo. Hindi kagaya nung nano-seal, yung sealer,
nung nabasa is madulas pa rin siya. Pero dito, ayan, dumidikit na ang daliri ko. So parang halos nawala. Ayan. So hindi na rin masyadong nagbibeads guys yung tubig. Sige, punasan ko ng maigi. Tapos check natin ulit yung kanyang printout. Ganun pa rin. Mirror finish. Di ba kanina sa bakit? Side by side ulit. And ito yung sa Carnauba wax. Ito yung sa sealer. Wax, sealer. So talagang mas makintab yung side na to. Ayan. Pero yan, kung naririnig nyo, kumakapit na, hindi kagaya dito. Okay, so yun yung difference nila. If you want a mirror like finish, go for wax. Pero kung gusto mo yung ayaw mo nang halos linggo-linggo nagwa-wax, go for the sealer type. Seal type, malamang punas-punas lang ang gagawin mo dyan. Okay, so if I'm gonna score it 1 out of 10, bibigyan ko rin ito ng 8 guys. Kasi sobrang kintab ng finish niya. Tapos for the price, this is only 99 pesos guys, 125 ml siya. I think sulit na rin and kaya mo nang i-cover yung malaking sasakyan dito. Okay. Is it worth it? Yes, worth it siya para sa akin. Magandang option to sa mga nabibiling wax, mga 3M. I think kayang kumantay na ito yung typical wax ng 3M, pero yung synthetic wax ng 3M medyo malayo sila. Yung synthetic wax talaga sobrang ganda. Again, Nanogloss high-tech wax, worth it guys. So another option for you guys to choose from para sa car care product na sasakyan. And that's it for me today guys. Sana nagustuhan niyo yung video natin today. If you did, please give this video a thumbs up. At kung hindi ka pa rin nakasubscribe, hit nyo na po yung subscribe button. And for other product reviews, kung meron kayong request na gusto nyo makita sa channel natin, please feel free to leave a comment down below. Also, ano ba to? Yung mga parts na kailangan nyo, kung meron kayong kailangan ng parts for your Ion, Wigo o kung ano pa man, meron tayong Shopee store. Link po ilalagay ko sa description section sa baba. Once again, Mark nga pala ulit. Maraming salamat sa pagsama sa ating vlog today. And hope to see you guys on our next video.